Hi, what day is today? Do you know what day is today? Yes, it's... Feel good, love radio. Feel good Monday. Feel good Monday. Love radio. Yes, kabisyo, it's Monday pero parang pakiramdam ko Sunday pa lang. Hinahanap ko yung 2 araw na pahinga pero saan yun banda? Oh. Gayun pa man, I still love working dahil alam nyo na, it gives my life a purpose. At ito nga po ang magpatigas ng alin? Ng inyong kakatawa. O di kaya naman magpalabas. Ng alin? Ng ngiti sa iyong labi. Pero kanina, speaking of tigas, legit yung matigas ngayon ha. As in, ang tigas-tigas ng panahon. Alam mo yung ganung pakiramdam, yung parang titigas. Wait lang, medyo parang nahihirapan ako i-express yung sarili ko kasi baka mamaya iba yung meaning. Iba yung pagkaka-comprehend ninyo. Pero yun nga, baka mamaya kasi manigas ka na lang bigla dahil sobrang lamig. Eto mai-share ko lamang po Yesterday, Sunday, nag-dive po kami. So, after more than a year, finally, nag-scuba diving na ako. This is, that was my first ever dive after my knee operation. First ever dive for this year. And first ever dive nga after lahat ng mga nangyari sa aking aksidente. So, yun na. Pagdating namin dun sa Batangas, ay, medyo may hangin. Nag-boat dive kami. So, meaning, nagrenta kami ng boat, tapos pumalaot, tapos sa gitna ng dagat. Aba, ang lakasan ng hampas ng alon. Gayun din ang hampas ng hangin. So sabi ko talaga na nalalangin na ako, Lord, sana po hindi naman ganun kalamig sa ilalim. So eto na guys, eto na. Paglublob namin dun sa tubig, ay ang lamig-lamig talaga. Tapos yung pala nabalitaan ko, ang temperatura daw sa may Quezon City banda, 20.2 degrees Celsius. Tapos sa Baguio nga, recently lang, 12.8 degrees Celsius. Parang, sabi ko, oh my gosh. Ito pala yung klase ng diving na pang winter na. Promise, sobrang lamig. Sabi ko nga, rarayumahin ako sa sobrang lamig. Tapos umakyat pa kami ng Tagaytay. Kaya sabi ko talaga, grabe yung mga kasukasuhan ko ngayon. Ramdam na ramdam ko yung lamig. Kaya nga mamaya magpapahid na talaga ako ng kating ko, white flower, Vicks, lahat na ng pwedeng ipamahid sa katawan ko. I think ganun talaga kapag nag-e-edad ka na. Ayoko magsabihin yun, pero parang yun lang talaga yung word na suitable para i-explain ko yung nararamdaman ko. Yes. Ganun talaga pag nag-e-edad ka na, nagkakaroon ka na ng edad. Dati hindi mo naman masyadong nararamdaman yung mga lamig-lamig. Ayun, ramdam na ramdam mo na ultimo likod mo. Yun na lang yung masakit. So, wala lang. Ito ay panawagan sa lahat ng mga kabisyo natin out there na masyadong mahilig sa malalamig na temperatura. Utang na loob. Kung kayo po ay may kasama sa loob ng kwarto, kung meron po kayong kasama sa loob ng opisina, yan. Utang na loob. Utang na loob. Maawa po kayo sa mga nirarayuma. Sakto lamang po ang temperatura na ilabas nyo po dyan o ilaban ninyo. Huwag po tayong masyadong shellfish. Tandaan, ang mga nirarayuma, nahihirapang maglakad yan. Umiinda sa sakit yan. O, ano ba naman yung konting pawis lang sa inyo para lang maginhawaan yung mga nirarayuma?
Hirap paglamigin eh, no? Kawawa yung mga ibang pawisin naman na sobrang init na init sa mga temperatura na 28 degrees Celsius. Alam mo yon, yung mga ganong temperature parang ang hirap ng anuhin. Labanan. So anyway, sana kabisyo ay meron kang panangga sa ganitong klaseng temperature, sa ganitong klaseng weather. So I hope you're doing okay, you're doing fine, and I hope all is well with you. And today, Monday nga, ay makakasama niya ako from 3 to 5 p.m. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.